Hi, kamusta? Welcome back. At may quick update lang ako regarding sa isang malaking gaming platform na kung saan din na sila tatanggap ng NFT games. So medyo nagulat din ako dito. And yung platform na yun ay yung Steam. So kung hindi kayo familiar sa Steam, pakita ko lang yung site nila. Ayan yung Steam. And kung hindi nyo pa rin siya na, nakikilala at naglalaro ka ng Dota 2, yung Dota 2 ay build on top of Steam. And kung hindi ka naman naglalaro ng Dota 2 and kababata kita, Counter-Strike, di ba? Childhood game natin yun. Build on top of Steam din yun. So, established na talaga to. And makakonsider ko sila as traditional game. Kasi sa ngayon, hindi nila tinatanggap yung cryptocurrency. Uh, ako, <laughs> kung pinapalo mo na ako long time ago, so sobrang bullish kasi ako sa play to earn, sa cryptocurrency, sa blockchain, blockchain technology. So, for me, kapag hindi sila, tingin ko lang ako hindi sila mag adapt pwede silang ma-disrupt. And yung game, ito yung official post ng game na binalak. Hindi ko na lang babasahin, lagay ko na lang yung link nito sa description below, basahin nyo on your own. And ito lang gusto kong i-highlight yan. Application build on blockchain technology that issue or allow exchange of cryptocurrencies or NFT. So, hindi na pwede. And kung makita nyo, number 13 siya so kakalagay lang niya. At uh, ito 'yung game na 'yon, yung Age of Rust. And this one is actually legit. At ang um, sa akin, uh, pagtitingnan ko naman yung side ng Steam, tingin ko nagiging maingat lang sila. Kasi sobrang dami ngayon na NFT games na scam. And nakailang review na rin ako dito At uh, pag minsan, tinatamad na ako mag-review Kasi sobrang dami talagang scam Parang sayang oras pag ni review natin And ang take ko naman dito sa move ng Steam Pwedeng mawala sa kanila yung market na to Na booming Ang tingin kong pwedeng mag-boom na, na market Ay yung mga uh, platform na oriented sa NFT games Kagaya nitong Gala Games Ayan, kung makikita nyo may mga games na sila on top of this game Nagala gala games, tapos may spider tank, Townstar, town star, etc. So, ang dami ng, kung maga, nakalimang games na kagad sila. And then, ito pang isa, itong uh, pavilion hub, mga, may mga games din sila. So, ito very friendly to sa mga NFT games. And, syempre, Sky Mavis. <laughs> so, medyo hot lang yung issue ngayon dahil sa update ng Sky Mavis, but I think uh, sa announcement ng Steam na to, somehow bullish to kasi nga, Ah, uh, pwedeng 'yung ibang games mag-build na on top of this uh, three platform na nakita ko. 'Yung Gala Games, 'yung Pavilion, and itong Sky Mavis. So, pag titingin ko 'yung bigger picture, ganto 'yung itsura. Ang ganda non nakita ko 'tong picture na 'to eh, parang blockchain studio building play to earn games. And then the entire traditional gaming industry, ganyan yung nangyayari. So, i-conquer -co talaga nila yan, i-disrupt talaga nila yan. Naniniwala pa ako dito. And again, hindi po financial advice yun. <laughs> Kung gusto niyo yung mga gantong uh, quick update, you can like and subscribe. Thank you for tuning in and see you in my next video. Bye!